Takot ang naramdaman ni Mary Ann sa biglaang malakas na pagbuhos ng ulan madaling araw noong linggo. Yan po, yan na ang update kay Carding. Napakalupit. Medyo nakakatakot kasi sabi nila signal number 4, ganun. Tapos sa ibang lugar, number 5. Kaya nag-ready na po kami mga flashlight, mga pagkain. Kaya yung mga nag-charge kami ng mga cellphone para kung may emergency. Tapos ang lakas ng ulan nung hapon na, tuloy-tuloy na rin po, nakakatakot nga eh. Tapos nung medyo tumigil-tigil, tapos may ulan ulit. Tapos nung madaling araw, malakas ang hangin. Parang aanin yung mga yero, parang mahuhulog yung mga yero ng kapitbahay, pati yan sa amin. Pinadapa din ng bagyo ang mga palayan sa mga tarem Pangasinan na malapit na din sanang anihin. Hala, grabe guys, so tingnan nyo, para matutumba na. Sa videong kuha ni Joffrey sa bayan ng Bulinaw, pinasayaw at pinatumba ng bagyo ang ilang puno ng kawayan. Sa bayan ng Alaminos, umabot sa 1,159 na residente ang inilikas kahapon sa mga evacuation center. Pero kaninang alas 9 ng umaga, nagsiuwian na din ang mga ito sa paghupa ng bagyo sa bayan. Ilan lamang ang mga ito sa naranasan ng probinsya dahil sa bagyong Carding. Based po sa monitoring po namin, wala naman po tayong reported incident. Wala rin pong casualty. Although nag-preposition po kami ng mga tao sa Eastern Pangasinan, same with Western Pangasinan po. Pinaalalahanan pa rin ng pamahalaang panlalawigan ang lahat na maging alerto sa posible pang epekto ng bagyo sa probinsya. Jody David para sa Luzon Headlines.